dinala ko. Welcome mga pa. Welcome back mga lods. So muna ni ko si boss. Ano yang pili lang dyan boss asa mo. So September karon mga lods, September 9. So yung service. Okay na. Sige boss, salamat kayo boss. Kanina dako oh. Kaya pila ni siya. Ano 100 na mo. Ha? Pis pa na. Pero ang bagay na ko ngani 150. Pero na ko yung mouse trap mo. Kung ilaga mo. Ka? Mouse trap pa panglit na sila ga. Wala? Oo. Asa man na? Oh, nahali naman mo. Ako ka-display ron. Taka na may mga pattern. Kasi gusto ka na, kuha na mo. Mga pang kuha na mo, pang dirty kitchen mo. Sige, sige. Sige, sige. Nakoy mo strap, daspan bro. Wala ko display ron, nahali na. Salamat kaya na mo. Sige, sige.